Ang mga boundaries na sineset natin sa ating buhay will determine our identity. It will define your identity. Pag naglagay ka ng boundary ng mga dapat at hindi mo dapat gawin, parang sinasabi mong, this is me. This is what I value. Meron kang boundary line. This is what I believe. This is what I am good at. Kapag may boundary, yan na nagsasabi sa iyo kung saan ang simula at saan ang dulo. Where you begin or where you end. Pag naglalagay ka ng boundary, yan na nagsasabi sa iyo na ito ang aking responsibility at ito ang hindi ko responsibility. Bakit importante ng isang Kristiyano o isang tao ay may boundary? Kasi ang great boundary will bring great blessing. Kapag tama ang boundaries natin sa buhay, naghahatid ito ng maraming pagpapala. Boundaries are activating the promises of God in your life. Ang boundaries, mga kapatid, ay nagpo-promote ng tunay na kalayaan. Amen? Yes, parang sa unang tingin, parang malaya pero may boundary. Yes, kasi ang tunay na kalayaan, meron kang abilidad na magsabing yes or no. Ano mga kapatid, isa sa napansin ko sa Biblia, ang ating Panginoong Diyos mismo is a boundary setter. Kahit Diyos, nagsiset ng boundary. Yung 10 Commandments natin is a boundary. Sabi ng Panginoon, this is what you should not be doing. Thou shalt not kill, boundary. Thou shalt not commit adultery, boundary. Thou shalt not steal. Lahat po yan ay mga boundary. At alam niyo po ba mga kapatid, in essence, kahit ang Diyos nag-set ng sariling boundary para sa kanyang sarili. Now, let me just explain. Ang Diyos natin walang limitation. Pero kahit po siya na Diyos at powerful, in essence, ay nag-set ng boundary para sa kanyang sarili. Ulitin ko po ulit. God has an infinite power. God is so powerful, but kahit na siya'y powerful, ay grinant niya na mabigyan tayo ng choice. Okay. God has a choice not to give us a choice, but He gave a choice to us anyway. Okay? May kapangyarihan siyang huwag kang bigyan ng choice, pero hindi pinili. So, in essence, limitation. In essence, boundary. Naintindihan niyo po yung sinasabi ko mga kapatid. So again, He can, but He would not. Para ating Panginoon, parang ikaw, kunwari, nasa posisyon ka, meron ka kakayanang mandaya, may kakayanang ka manlamang, pero nag-set ka ng boundary, hindi mo ina-apply yung kapangyarihan mo para manlamang ng kapwa. In essence, that is what God does for all of us. Kasi parang sinasabi natin mga kapatid, kapag tayo ay may boundary, may mga bagay tayong kayang gawin, pero hindi natin ginagawa dahil sa mga conviction ng ating puso. Balikan natin sa Genesis. Even the creation has boundaries. Ang Diyos nilagyan niya ng limit ang day and night. Ang Diyos nilagyan ng limit yung water tsaka dry. Ang sabi ng scripture sa Genesis chapter 1, ang earth po ay walang form, ang earth po ay walang shape, at ang earth ay punong-puno ng chaos. Kasi walang boundary eh. At ang buhay natin, mapupuno talaga ng kalituhan pag wala kang boundary. Your life will be filled with chaos if you don't set boundaries. At nung nilagay niya si Adan at Eva sa Garden of Eden, another boundary. Literally, ang Garden of Eden may boundary, at yung command ng Panginoon sa kanila, may boundary. Ano ang sabi ng Genesis chapter 2, verse 17? Andiyan pa po ba kayo? Ang sabi ng verse 16, brother, sabi dito, and the Lord God commanded the man, look at this, you are free to eat from any tree. Sounds like a generous God to me. Okay? But, look at that. A word of boundary. You can eat anything, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. For when you eat it, kapag kinain nyo ito, you will die. God is so generous. Ano yung sabi ng mga Bible scholar? There are thousands of kinds of trees, approximately, in the Garden of Eden. Ang sabi ng Lord sa kanila, okay, Adan, you can eat anything for free. No limitation, except, look at that, boundary, limitation, except this one tree, a tree of knowledge of good and evil. Huwag niyong kakainin kasi kapag kinain niyo, you will certainly die. Okay, klaruhin ko lang. Hindi sinabi ng Bible na kapag kinain niyo, papatayin kayo ng Diyos. Iba yun.
Hindi sinabi dito na kapag kinain nyo yan, ako papatay sa inyo. Hindi. Ang sabi ng Lord, kapag kinain nyo yan, yung pagkain nyo ang papatay sa inyo. Yung consequences nung naging action nyo ang papatay sa inyo. Ibig sabihin, yung boundary ay hindi nilagay ng Panginoon para hadlangan si Adan at Eva, para may i-withhold kay Adan at Eva, nilagay yung boundary to protect them from death. Naalala ko nung nagsisimula itong quarantine, mga kapatid, nung March pa lang, nung first week ng quarantine season, kung saan naglagay ng iba't ibang mga checkpoints sa iba't ibang barangay. Naalala ko, meron kaming isang pinagbibilan ng yung emergency grocery na malapit lang ho sa amin, wala pang 1 kilometer, pero yun po ay nasa kabilang barangay. At dahil nasa kabilang barangay, hindi ako makatawid kahit dati ko na siyang ginagawa. Yung dating malayang-malaya ako nakakapunta kahit saan at kung kailan ko gusto. Hallelujah. Bigla na lang all of a sudden, yung gobyerno nag-set ng boundary sa mga barangay at yung dating napupuntahan ko, hindi ko na napupuntahan. Ano sa totoo lang, kapag nakakapunta ka sa checkpoint at hindi ka pinapayagan ng gobyerno, parang nakakasama ng loob. Parang feeling ko, yung karapatan ko ay hindi ko na-exercise. Kasi nga naman, what I want is different from what my government wants. May boundary eh. Pero hindi nilagay ng gobyerno yung boundary para parusahan ako, kundi para protektahan ako. They kept us inside our barangay not to punish us, but to protect us. Are you following what I'm saying here, mga kapatid? Ito po ang ini-echo ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 6. Ang sinasabi ni Pablo, you are allowed to do anything. You are permitted to do anything, but not everything is good for you. In other words, ang sinasabi ni Pablo, oo nga, maaring allowed kang gawin yan. Pero kapag gusto mo nang huminto, baka hindi mo na kayang ihinto dahil naging alipin ka na nito. Life boundaries are necessary. Importante po na meron tayong borderline because it determines who we are. Again, your choice has the potential to make you happy or make you sad. Choose wisely. Leave that in the comment section. Leave that in the chat. We have to choose wisely.